Welcome back at the forefront. With a background in grassroots public service, she served as SK Federation President and now leads Barangay 484 in Sampaloc, Manila as its chairwoman. What's next for Eunice Castro as she guns for a councilor position in Manila's 4th District? Joining us this morning is a councilor aspirant in the 4th District of Manila, Eunice Castro. Good morning, Eunice. Good morning, Ate. Okay, we'll try something different. Instead of asking you questions, we'll leave it up to you to choose what question you'll get. I'll pick my favorite color. Oh, green, like Green. lime green pa talaga. Yeah. Okay, sige. So I like this para maiba naman. Okay, so first, life behind politics. So let's talk about your family. Napaaral ka ng parents mo sa magagandang schools, including those abroad. Ano ba ang business ng family ninyo? Rentals and sa real estate. Real estate. Yes. So nagpaparent kayo ng mga properties. Yes, correct. Tapos nagde-develop kami and binibenta. Okay. And Flipping ng lupa. considering parents that your parents established a business, bakit hindi ka na lang nag-business? I did. Kaso lang parang calling ata sa akin itong pagpapasok ko sa politics. Okay, and something more personal. Yes. May love life ka ba outside of work? Wala Kasi po. Parang work. SK ka talaga, oo. Work ata ang love life ko. For the last 15 years. Hindi ka ba pinipressure ng parents mo to settle down? Meron, may pressure, of course. Kasi worry sila na wala akong makakasama sa buhay ko, sa later years ko. So, yes, may pressure. Pero But for hindi you, naman. Ikaw, ganun. naisip mo ba na mag-set ng target na, kasi bata ka pa but do you have a target that at this age, it's the right time to settle down? Yes, meron. What age 35. is that? 35. Ideal, yeah. So, kailangan mag-start ka na pala mag-rap, you have about 4 years. Okay, so let's pick a next question. Okay. The blue one. Okay, so now, let's see. Okay, ito, family. So kanina we were discussing your family business, but your sister Yulene is a TikTok star. Paano nakakatulong sa inyong kampanya yung pagiging social media star ng iyong kapatid? Tumutulong ba siya sa'yo? Yes, oo. Sumasama siya during house to house and motorcade. Minsan nagko-contribute din siya sa expenses minsan, si Yulene. Very supportive sister talaga siya sa akin. Would you say that Yulene is your closest sibling? Pareho sila. So, apart from My Yulene, brother. Yung brother mo. Yeah. Is your brother your kuya? No. Youngest. Sino He is ang the eldest sa youngest. inyo? Ako po. Ikaw. Yeah, ako po. Okay, so ikaw talaga yung ate Yes. nila. And si Yulene, she has 3.4 million TikTok followers. Followers, yes. Sabi niya ba na kumikita rin siya from her social media? Of course, yes. Oo. Ang dami niyang projects na nakukuha. Does she from also contribute to your TikTok. campaign? Yes. She's helping me. Ang cute naman. Yes. Okay, and should you make it to councilor, meron ba siyang na naiisip na mga kailangan yung isulong na ordinances? Meron ba siya nabanggit sa'yo na advocacies that she wants you to push for? No, wala. Si Yulene is very jolly sa person. So pag tinatanong ko siya, wala kami talaga masyadong serious conversation. Ang cute. So magkaiba talaga yung personality ninyo. Correct. Exactly. Okay, sa pamilya ninyo, kanino ka kumukuha ng advice when it comes to politics? Ang mother ko talaga, sa parents ko, both of them. But none of My them ever entered politics? My mother and father was a previous chairman in So our talaga, barangay. Sa kanila ka rin nakakuha ng Yes. inspiration? Yes. Okay, and supportive sila sa pagpasok mo Very, sa politics? heavily supportive. Okay. Let's pick a next question. Here. The red one. Okay, red. Oh, okay. This is education. So you studied in Southville and also Enderon. Those are really good schools. Bakit mo naisip na pumasok sa politics instead of just pursuing a career
in the corporate world, for example, or just maintaining the business that your family started? I also tried going to corporate before politics. And then, how did that turn In out? between, actually. In between. Kasi college ako eh. Earlier akong napasok sa politics when I was 15 years old. And then, tinapos ko yung college, nag-try ako sa corporate. Pero parang hindi talaga para sa akin yun. And then I tried Bakit mo naman nasabing going to hindi business. para sa'yo? Parang hindi sa akin. Yung meron kang sinusunod na boss, hindi ako a follower. I'm not a follower. I'm not a good follower. So, talaga naisip mo na being a leader in a sense like SK, is that something that you found to be a better fit? Yes. Parang mas gusto kong mag-serve, mag-lead, kesa mag-follow ng orders. And at what age did you decide na pumasok sa SK? At the age of 16? 16? Yeah, at the Oh age my of 16. gosh. At the time, yung parents mo, okay lang sa kanila? Yes, oo. They didn't say They na were the masyado one ka pang who bata. encouraged me to run as SK chairman in our barangay. And then, gusto ko kasi yung isang stretch ng street namin before, puro relatives ko yung nandoon. And then, tuwang-tuwa ako kasi mga pinsan ko, mga tiyuhin ko na halos kaedaran ko, na kami-kami yung magle-lead ng youth doon sa amin, sa area. So sa SK na yon, when you entered at the age of 16, marami ka rin kamag-anak na kasama mo sa SK. Correct. Oh, mga SK kagawad ko din. Even my sister Tumakbo rin Eunice sila. was the first SK kagawad during my term. Oo. So tumakbo rin pala sila. Yes, at that kami-kami. time. But in your barangay, natutuwa ba sila na family nyo yung pagkasama? Or did they consider that as, oh, puro pamilya nyo na lang, walang mga ganong Hindi comment? naman. Not naman the entire Yeah. slate na puro family. Half-half naman. Merong SK kagawad from the different street. So, hindi nila pwedeng sabihin na more like, buong pamilya tong nakaupo ngayon. And ano yung napulot mong aral doon na palagay mo pinakamahalaga from your experience as SK at a young age? Kailangan lagi kang may integrity. Integrity. Yes. And that's something that you seek to bring. I value. Oo. Yes. You also studied in Seneca College of Applied Arts and Technology in Polytechnics, Canada. How long was this course? 1 year. 1 year. Yeah. Hindi mo naisip 1 na magstay na lang sa Canada? Naisip ko din, umuwi ako last year, yes, 2024, kasi I was invited by a previous minister doon sa area kung saan ako nag-internship din. Kasi he's running for federal. Tapos, ini-invite niya ako to participate sa campaign niya. And then, nag-participate ako. And he even offered na ipapasok niya ako sa law firm niya. Tapos, come May, nagtanong ako kung matutuloy ang election last year sa Canada. And then sabi niya sa akin, baka daw mo move this year. Kaya I decided na baka ito talaga, dito ko nililid ni Lord sa pintuang ito. Kasi dalawang opportunity yung nagbubukas sa akin. Kaya umuwi ako. Pero hindi ako agad ipaalam sa kanya. Kaya earlier this year, nag-message siya sa akin, ini-invite niya ako. Sabi niya, mag-gear up na daw sila for March and April. Kasi mag-election na ng May. And then doon ko na sinabi sa kanya na I am also running for City Councilor here in Manila. Okay, so for you talaga decided ka na that Yes, this is the path that yes. you want to pursue. Okay, let's pick another question. Okay. Okay, this is Canada. So before you decided to come back here, you also worked as an intern associate sa dalawang member of provincial parliaments Parliament, yes. ng Canada. What was that experience like? Sobrang ang dami kong karanasan, ang dami kong natutunan sa kanila at ang dami kong nakilalang tao doon na naging possible connections ko. Kaya na-invite din ako last year na ino-offeran ako na possible na makapasok siya sa federal. Nag-offer sila sa akin ng position stop sa parliament. But that's at a different level. Like, Yes. Parliament in Canada, hindi mo ba naisip na mas maganda experience yon? Because you can always come home to the Philippines and then
pursue a political career here, but that opportunity to be able to work in the Canadian Parliament is something that might not be available to you again in the future. Correct. Paano mo winay yun? Actually, nagkaroon talaga kami ng debate ng parents ko regarding dyan. Kasi gusto nila i-pursue ko yung sa Canada. Pero mas gusto ko yung calling dito sa akin kasi nandito ako sa sarili kong bansa magsiservisyo. Kasi kung ginagawa ko doon sa kanila, na grabe kong binibigay yung self ko, bakit hindi dito sa sarili kong bansa? Ako maging parte ng pagbabago. Should you not make it sa seat dito sa Councilor for the 2025 elections, pagsisisihan mo ba yung decision mo na sana nag-Canada ka na lang? No. Hindi. No. Yeah. Bakit? Kasi love your own, the Philippines. And yun yung gusto kong ibahagi sa lahat ng mga bata ngayon. Kasi pagka nasa abroad ako, lagi kong naririnig masasakit, ill words about the Philippines and tayo sa mga tao natin. Sana bago tayo pumunta ng ibang bansa, sana dito muna tayo mag-contribute sa sarili nating bansa. Magagaling yung mga taong meron tayo abroad. And kung dito natin nasusustain yon, mas madedevelop natin yung bansa na meron tayo. But when you say ill words about the Philippines, is it coming from fellow Filipinos na No, not fellow Filipinos. Mga yeah, banyaga din. Like, yes, discrimination. Ano mga type of comments? Like, meron ako na-experience sa loob ng office way 2023 na sabi niya sa akin, bakit daw ako nag-i-intern? He is also an intern sa office. Ba't daw ako nag-i-intern? Sa healthcare naman daw ako nag-work. Ano daw ang connect ko with the government? And then, doon ko sinabi sa kanya na I am also a government relations student here. Kaya ako nagsistart ng internship dito sa office ni Solicitor General. Nagtitake siya ng law doon sa Canada. And sabi ko, yun na, alam mo yung lagi nilang iniisip sa atin na sa ganong trabaho lang tayo, pwede. Okay. But we are beyond that. Pero sa akin. naobserbahan mo nung nagtatrabaho ka sa Canadian Parliament, ano yung nag-stand out sa'yo as ibang-iba in the way they do politics there in Canada compared to the politics here in the Philippines? Good governance. Like, kahit yung maliliit na bagay, pinag-uusapan nila. And inclusivity, yung involved din yung mga constituents nila palagi. Alam mo, meron ngang time nun, during hearings sunod-sunod na hearings namin, talagang para maayos nila yung isang problema sa isang area, magkukuha sila ng information from different area ng mga tao. Manghihingi sila ng reaction, comments regarding doon sa pangyayari para nila maayos. Correct. What about being data-driven? When they gather that information, would you say that the way they design policy or make decisions is more data-based? No, not naman database lang to be exact. Kasi inaano din nila yung sentiment ng mga constituents nila doon. So, hindi. Overall, hindi. So talagang it's more of the stakeholder Yes. consultation. What about yung sinasabi mong every little thing? Is that something that is more efficient in a way? Like when you say na lahat ng bagay, merong stakeholder consultation. Yes, oo. Kasi dito sa atin, parang hindi nangyayari yun na hindi naririnig yung boses ng masa. Kasi kung naririnig mo yung boses ng masa, alam mo kung ano yung babaguhin sa sistema. Okay. And hindi mo naisip na dito that would make things take longer dahil as it is, parang medyo meron na tayo a lot of red tape and bureaucracy. Hindi, ako para sa akin, mas gusto ko yung papakinggan mo yung sentimento ng masa kesa yung mamadaliin mo yung proseso. Okay. Last question. Let's pick the... Okay, here. Oh, public service. Okay, so ito, nandito ka na ngayon as chairwoman ng barangay. In the 6 months that you have been a barangay chairwoman, what are your 3 biggest accomplishments so far? Yung tinuloy ko, yung maintenance, yung monthly maintenance ng mga senior sa amin. And nagbibigay din ako ng financial assistance sa kanila if needed. And financial gift din
cash gift sa kanila sa mga birthdays nila. At sa mga kabataan, nagbibigay ako ng mga seminars tungkol sa what do you call that? Tungkol sa mga nangyayari ngayon sa government and trainings na ginagawa namin yung para gumawa ng mga what do you call that? Trabaho na makakatulong sa kanila, trainings. Okay. Like so, making candles, yung mga ganyan. so parang may livelihood Correct, program ka yes. din. But when you say that among your 3 biggest accomplishments would be the also is that like a seminar for the younger generations about what's going on in the government? Yes. Is it the government of Manila or national government? No, sa sariling barangay ko. Sa barangay Sa barangay lang. ko lang Okay. yun. And ano yung pinag-uusapan doon? Is it yung kung ano yung mga ginagawa ng barangay local government? Yes, so kung ano yung nangyayari. Kasi dapat ini-involve sila eh. Kasi ngayon pag umiikot ako sa mga barangay na lulungkot ako sa mga kabataan na wala silang pakialam. Samantalang sila yung masusunod sa amin eh. Sila yung masusunod doon sa mga senior na mga nakaupo ngayon. Na pag nakakausap ko sila, wala silang pakialam. Okay. Kaya gusto ko silang i-involve kung ano yung nangyayari sa barangay, kung ano yung mga proyektong ginagawa namin at bakit namin ginagawa yun. Okay, so kakatapos mo lang mag-undergo ng elections, yung barangay elections. And now, for Councilor, this is a different type of position that you're running for. Bakit hindi mo na lang tapusin muna yung term mo as barangay chairwoman? Why are you running for Councilor? Kung na-offeran naman ako ng mas wider and yung in-offer ko sa barangay namin, kaya kong i-offer sa buong distrito. Bakit hindi? But don't you think magkaiba yung line of work that you'll be able to do? Because at least with barangay, you can take care of the day-to-day needs, whereas as councilor, it's more of lawmaking or just drafting ordinances. Para sa akin, hindi lang ganun ang trabaho ng isang konsehal. Kasi kung paano mo malalaman yung sentiments or komento ng bawat barangay, kung doon ka lang mag-i-stick sa paggagawa ng batas. So, dapat bumababa ka rin talaga din sa mga bawat barangay para nakikita kang epektibo ng mga tao sa inyo. Okay. So, hindi basta ordinansa lang ang pagiging konsehal. So, ano pa ba yung ibang functions ng konsehal na nakikita mo na mahalaga para sa district? dapat bumababa ka sa grounds. Inaalam mo kung ano yung mga problema sa barangay. Kaya nga, sabi namin, mas maganda na dumaan ka muna sa grounds bago ka tumakbong konsehal para alam mo kung ano yung problema sa bawat barangay sa Maynila. Katulad namin, kami ang may pinakamaraming barangay sa buong lungsod namin, which is on District 4. Among the candidates in Manila, bakit mo naisip na tumakbo with Yorme? Bakit hindi kay incumbent Mayor Honey Lacuna, for example? I'm nothing against Mayora. During nung nag-decide akong tumakbo, nag-set din ako ng meeting sa kanya. Nagpaalam din ako sa kanya. Si Yorme kasi, siya yung nag-offer din sa akin na tumakbo for councilor. And bakit siya din yung pinili ko na partido is si Yorme kasi nakikitaan ko ng magandang benevision sa Maynila. So, Na iaayos ang Maynila. At saka natuwa talaga ako during ng term niya na nakita nyo naman si Yorme noon nung bilang alkalde siya ng Maynila. Talagang umiikot siya, talagang inaalam niya yung bawat problema ng lungsod namin at ginagawa niya agad ng mabilis na paraan. Hindi ba ginagawa yun ni Mayor Honey? As I said, I'm not in any position to give comments to the sitting mayor. So, okay. Yeah.